Sinimulan niya ang paglalakbay mula Quiapo alauna ng hapon nitong Martes. Sa Araneta Avenue sa Quezon City, doon siya nadaanan ni Ron Escanio. Tinanong namin kung saan siya pumunta. Sabi niya sa Pampanga. Wala raw tumutok sa barangay. Dali dito. Ay, na malunod ko karon. Naman ni kuan bang sabot. Ay! Why to get you with the box?